What is up mga brad? Hjc Motovlog here, and today's video mag-unbox tayo ng dalawang Hjc helmet, ang Hjc CS-15 at Hjc Rpha70. Alam nyo ba na ang Hjc helmet ay number 1 in the world? Number 1 in the world! So ang una nating i-unbox mga brad ay ang Hjc CS-15. So, madali lang siyang buksan kasi nabuksan ko na ito kanina eh. So, ito na yung helmet mga brad, yung Hjc CS-15. So, may kasama siyang bag, white bag, na may Hjc syempre. Yan. So, ito yung Hjc CS-15 mga brad, no? Medium size, tapos magaan, clear visor, advanced polycarbonate composite shell, completely removable and washable, comfort and check pad. So may pin lock na rin siya mga brad para sa anti-fog. So wala siyang free na anti-fog. Advanced polycarbonate composite shell pa rin. So di ko rin alam kung ano yan. Gago! So meron siyang ano dito mga brad, air intake. Yan, para papasok yung hangin dyan para hindi masyadong iinit yung ulo niya. Meron din dito sa kabila at dito din sa may chin. Meron din siyang lock dito sa visor niya mga brad. Yan. Nilock niyo siya, hindi niyo siya mabubuksan. Tapos, pag hindi niyo siya lock, madali na siya buksan. Yan. Ito yung sa loob niya mga brad. Ito yung foam niya. Makapal yung foam. Yan. So, hindi ko siya maisusukat kasi medium size siya mga brad. Hjc CS-15. Nabili namin to sa MotoZone Mania sa halagang 4,900. Sa gustong bumili, marami silang stock nito doon. Tayo na ako mausap dito ha. Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh ha. Yung visor niya mga brad, madali lang din tanggalin. Ipupul mo lang to. Yan. Tatanggal na siya mga brad. So napakadali lang. So it's Hjc CS-15. At yung next naman natin i-unbox mga brad ay yung Hjc Rpha70. So itong mga Rpha series ng Hjc mga brad, ito yung mga sikat na sikat na ang tawag dito. Unit. Sikat na item. Rpha series. So buksan natin. Meron siyang balaklava. So itong balaklava mga brad is bigay ito ng MotoZone Mania. So freebies. Doon na kayo bumili kasi may freebies. Dalawang MZM balaklavas or tubmas. Tapos meron siyang owner's manual. So may manual tong helmet na to mga brad. Hindi natin ito babasahin kasi hindi rin naman natin maintindihan eh. Gago! May ano din siya mga brad. May kasama din siyang sticker. Hjc, logo ng Hjc, no? So dikit natin to sa spider. Oh, hell no! So, meron din siyang mga ganito mga brad. Anong tawag dito? Ano pangalan nito? Hindi ko alam kung ano to, pero parang doon to ilalagay sa may sa may anti-fog. Doon siya ilalagay. Anong tawag dito? Basta, yun na yun mga brad. Gago! So, may kasama din siyang, ay hindi pala. Hindi ito pala yung manual ng CS-15. May manual din. Ito na yung helmet mga brad. Okay. Ang ganda ng bag niya mga brad, no? Nakapal yung bag. Magaan. Tingnan natin yung loob.
Wow! Oh my God! Wow! So, mamaya na tong helmet. Dito muna tayo sa bag. Ito yung kasamang bag ng helmet na Rpha70 mga brad. No? So, makapal siya, matibay. Anong tawag dito? See-through. See-through. So, may nakasulat na performance re-inverted. Yan. Performance re-inverted. So, ang ganda ng bag niya mga brad. May HJC. Dito na tayo sa helmet. Ito yung itsura ng helmet na Rpha70 ng HJC. So, yan. Matte black siya mga brad. May logo dito sa likod na logo ng Rpha. Ang ganda. Isa sa mga nagustuhan ko dito sa Rpha series ng mga brad is yung visor nila kasi may ganito na lock. May ganito siya. So, secured. Tapos, napansin ko din mga brad, yung logo niya dito ng HJC is parang emblem or emboss ba ito basta. Nakalabas yung maganda siya mga brad. Parang rubber. Ayan o. Tapos, may pin lock na siya. So, may nakasulat sa visor niya na Rpha70 Performance Re-Inverted Motorrad Result. Very good. So, very good daw siya mga brad. Anti-fog and anti-scratch coated sunlight film. Easy to use, emergency quick release in emergency situation. So, may quick release din siya mga brad. Ito. So, kung sakali ma-aksidente kayo tapos nahirapan kayong tanggalin yung helmet kasi nasasaktan yung rider or masakit yung ulo nyo, gaganon nyo lang daw. Dual purpose top vent for sport and touring. Intake and exhaustion at the same time for perfect ventilation. Yun. Kayo na bahala umintindi na. Hindi ko naintindihan mga brad eh. What? Gago! Pure progressive sunlight film actuation control. So, kayo na bahala dyan. So, yung size niya mga brad is XXL kasi ito yung kasya sa akin eh. Sobrang laki ng ulo ko eh. So, nabili din namin to doon sa MotoZone Mania mga brad sa halagang 20,199 pesos. So, medyo pricey talaga to mga brad. Meron siyang dito mga brad, yung air intake niya. Ito may tatlong yung ganito close, semi-open, tapos open. So maganda yung air intake niya mga brad. Meron din siya dito. Yan, may dito, may switch. Dito din sa kabila. Tapos buksan natin yung visor mga brad. Pag bubuksan niyo yung visor niya, anahin niyo lang to. Ang tawag dito. Basta ganyanin niyo lang. Full. Or ang tawag dyan. Basta. Yun na yun. So dual visor siya mga brad. So nandito yung ng visor niya. Ayan. Napakaganda mga brad. Magaan siya. Tapos aggressive din yung niya. So meron to siyang anti-fog na kasama mga brad. So pinakabit na namin to. Yung anti-fog niya yung pagbili namin. Nandito na sa ilalim. So matte black, napakaganda mga brad. So ito try natin isukat. Ang ganda mga brad. Ang sarap sa pakiramdam. Ang gaan, ha? Huh? Ginagawa mo? The best talaga. Napaka-komportable mga brad. So, napakaganda talaga ng mga HJC Rpha series mga brad, no? Lalo na yung Rpha11 nila. Yun yung nila yung ngayon eh, best seller nila, yung Rpha11. Yung mga latest nila na may mga limited edition.
So ito lang kaya sa budget natin eh. So mga brad, kung gusto nyong bumili ng mga helmets or yung mga gears, mga riding gears, mga accessories ng motor nyo, o meron din doon sa MotoZone Mania. Pwede rin kayong mag-apply doon through home credit mga brad. So kung gusto nyong bumili tapos hindi kasya yung pera nyo, pwede kayong mag-home credit doon sa MotoZone Mania. Pasensya na sa unboxing natin yun mga brad, no? Kasi first time kong mag-unboxing ng helmet. So hindi ako masyadong expert sa mga ganito mga brad, no? So yun lang mga brad. Sa mga bago pa sa video ko, please don't forget to click subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong upload. That's all for today and see you next week.